Magandang umaga po Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Rico. 32 anyos. Nakatira sa probinsya ng Cebu. Ang totoo po niyan, nahumaling akong pakinggan ng inyong napakagandang boses habang binabasa ang mga kwentong karanasan ng mga kapwa ko sa Ender. Kaya naisip ko ding ipadala ang aking sariling karanasan. Gusto ko po sanang ibahagi ang aking hindi malilimutang encounter sa isang aswang. Sigbin o kung anong klase ba silang nilalang. Siguro po'y kakaunti na lang ang naniniwala sa mga kagaya nila sa panahon ngayon. Marahil ang mga tao ay masyado ng matatapang para makipagsagupaan sa mga nilalang na dati ay dilubyo ang hatid sa bawat nilalang. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong 2009 sa lungsod ng Naga. Marami sa atin alam na ang kwento tungkol sa kinabibilangan namin dahil sa mga naglalabasang nilalang kagaya ng sigbin. Bali mahilig po ako sa mga kwentong kababalaghan sa kabila ng aking pagiging piling millennial. Kaya natagpuan ko po itong inyong channel. Una itong binanggit sa akin ng aking pinsan. Kaya nang marinig ko ang nakahuhumaling ninyong paraan ng pagsasalaysay, ay hindi na ako mapakali pa kapag hindi ko kayo nasusubaybayan. Dahil doon ay nasubaybayan ko na ang ilan sa inyong mga naipalabas na kwento. Kaya naisip ko ding lakasan na lang ang aking loob at isalaysay ang aking karanasan sa mga aswang nung ako ay nag-aaral pa lamang. Gusto ko pong maging isang buhay na halimbawa sa mga suki nating tagapakinig at maipaalam sa kanila na hindi lahat ng ating kadugo ay mapagkakatiwalaan. Minsan, sila pa ang dahilan kung bakit tayo napapahamak. Siguro'y dahil hindi nila nakamit ang buhay na gusto nila. Maswerte lang tayo dahil hindi tayo nagkaroon ng buhay ng kagaya ng sa kanila. Marapat lang na minsan, maging mabait at magalang naman tayo sa bawat taong ating nakakasalamuha. May mga tao kasing gaano man kasama sa ating paningin ay hindi pa natin pwedeng husgahan dahil sila ay kagaya lang din natin. Humihinga at naghahanap ng dahilan sa mundo para mabuhay. Ngunit may iba naman na hindi naniniwala hanggat hindi nila nakikita ang tunay na itsura ng mga ito at kung saan ba talaga sila nanggaling. Sabi ng aking lola, ang mga sigbin ay naipapamana din sa mga naiwang kaanak ng namatay. Nagsisilbi silang tagaprotekta ng mga taong pinagmanahan sa kanila. Minsan ay tagapagbantay at ginagawa pang utusan. Kaya lang naisip ko, may pagkadelikado din pala ang nasabing nilalang na naging dahilan para ilayo ako ng aking mga magulang sa aming lupang sinilangan at lumipat ng ibang bayan para doon magsimula ng bagong buhay. Noong estudyante pa lamang ako, ubod na talaga ako ng katigasan ng ulo. Medyo naibibigay kasi ng aking mga magulang ang lahat ng luho na gusto ko. Kaya kahit alam kong pinagbabawalan na nila ako ay nahimok ako ng aking mga kaibigan na magpunta sa Naga para gumala. Mula Cebu City ay ilang oras lang naman ang aming ibabiyahe depende na lang sa traffic. Maunlad na bayan na din ang Naga, kaya nagmumukha na din siyang semi-syudad. Ang gusto ko lang ay mapasyalan din ang aking mga kaanak na doon ay nakatira. Ilang taon na din mula nang ilayo ako ng aking mga magulang sa nasabing bayan, kaya hindi ko man lang nakakamusta maging ang aking mga tiyo at tiya. 3 kaming magkakaibigan na nagpunta doon.
May sariling kotse si Gino na siyang isa sa mga kaklase ko at may lisensya, kaya kampante akong sumama sa kanya. Ang sabi niya, taga-Naga din ang kanyang ama na gusto niyang madalaw. Hiwalay na ang mga magulang ni Gino. Nasira ang kanilang pamilya dahil sa kasalanang hindi naman talaga ginawa ng kanyang ama. Naunang humusga ang kanyang ina at iniwan ang kanyang ama, kaya naman labis na nalungkot ang aking kaklase. Nakulong kasi ang kanyang ama at nabalitaan niyang kalalaya lang. Madalas din silang magtalo ng kanyang inay, kaya naisip niyang puntahan ang kanyang ama. Dahil wala naman kaming ibang mapupuntahan, ay nagpasya akong sumama sa kanya para kapag natapos siyang dalawin ng kanyang ama, ay ang mga kamag-anak ko naman ang aming pupuntahan. Salitan kami sa pagmamaneho nang makarating kami sa baku-bakong kalsada at nagpapahinga kapag napapagod. Minsan sa aming paglilibot, nakarating kami sa isa sa mga kamag-anak ko sa bukid. Laking tuwa nila nang makita kung gaano na ako kalaki. Sabi nga ng tiyawaning ko ay binata na raw ako. Nakakatampo daw ang ginawa nila mama at papa na paglayo sa aming lugar gayong maayos naman ang tirahan doon. Hindi ko pa lubusang naiintindihan ang dahilan kung bakit ayaw ng aking mga magulang sa bukid, kaya nagre-rebelde ako. Ipinakilala ko sa kanila sina Gino at Samson na taga Cebu lang talaga at pinili lang sumama sa amin. Napagdesisyonan naming doon na magpalipas ng gabi dahil gusto ko ding makamusta ang ilan sa aking mga pinsan na alam ko ay kasing edad ko lang pero hindi ko na nakikita. Iginiya kami ni Tia Juaning sa isang bakanting silid na ayon sa kanya ay dating tinutulugan ng aking mga magulang. Nagpasalamat lang ako at naisip ng magpahinga muna dahil may kalayuan din ang aming ibiniyahe. Nagbilin si Tia na huwag kaming pupunta sa likod bahay dahil may ginagawa sila at ayaw nilang maabala ang aming pamamahinga. Tatawagin na lang daw kami kapag kakain na. Ang pinaka makuryoso sa amin, si Samson. Mahilig gumala. Kahit napagod kami sa buong araw na pagbabiyahe, ay nagagawa pa niyang mamasyal sa labas. Anya, maglalakad-lakad lang daw siya at hindi mangangambala ng iba. Nagtagal lang ilang minuto ang kanyang pamamasyal nang magulat kami ni Gino. Humahangos na dumating sa aming silid si Samson at may sinabing hindi ko alam kung dapat ba akong maniwala. Anya, habang naglalakad ay nakarating raw siya sa likod bahay. Hindi niya alam kung matatakot ba siya o hindi dahil nakita niyang ang aking tiyahin ay abala daw sa pakikipag-usap sa mga alaga nitong baboy. May pangalan daw ang mga ito at mahinang kinukwento na may mga kasama daw ako sa aking pagbabakasyon. Tatawa na sana ako kaso lang nahintakot akong napatitig kay Samson nang sabihin niyang tila katayan ng likod bahay nila Tia dahil maraming malalaking mesang may makakapal na sangkalan. Nakakalat din daw ang mga putol na braso, binti, kamay at iba pang parte ng katawan ng tao. Napatalon ako sa gulat ng batukan ni Gino si Samson, sabay tanong kung ano na naman ang sininghot nito. Hindi namin itatangging minsan na kaming nakatikim ng ipinagbabawal na gamot. Pero matagal na yon at nagbago na ako dahil sa takot na makulong ako. Pero iba ang emosyong nakikita ko sa mga mata ni Samson. Alam kong sa pagkakataong yun ay hindi siya nagbibiro. Iginiit pa niyang totoo raw ang nakita niya kahit pa sumama kami sa kanya.
Ituturo daw niya sa amin kung saan niya nakita ang sinasabi niyang mga putol na katawan. Nagkatinginan kami ni Gino at naisipang patulan ang anumang sinasabi ni Samson. Kung totoo ang kanyang nakita, hindi na namin alam kung ano ang aming gagawin. Ang alam ko kasi ay iniiwasan nila mama at papa ang magpunta sa aming probinsya. Pero hindi ko naman talaga inalam noon ang dahilan. Sana lang, wag akong magkamali sa aking naging desisyon at hindi ko mapapatawad ang aking sarili sakali mang may mangyaring masama sa amin. Nagmamadali pa kami sa pagbibihis at nagpasya ng lumabas nang magkagulatan kami ni Natia sa may pintuan. Tinanong niya ako kung saan kami pupunta. Kaya sa nanginginig na boses ay sinabi naming balak sana naming magpahangin sa labas. Ngumisi si Tia Waning at napansin kong kakaiba ang kanyang ngiti. Parang napipilitan lamang at nakaririmarim. Kahit alam ko namang mabait siya, ay hindi ko alam kung bakit bigla akong kinilabutan. Para kasing may ibig ipahiwatig ang kanyang tingin sa aking mga kasama. Napapansin ko pa ang biglaan niyang paglunok ng maraming beses na para bang natatakam at nauuhaw. Kaya naman sa halip na ayain sa labas sina Gino at Samson, naisip kong manatili na lang muna sila sa loob ng kwarto at huwag bubuksan ang pinto. Hinintay kong umalis ang aking tiyahin at saka siya palihim na sinundan. Nakita kong pababa siya papunta sa kusina. Kagaya niya, mukhang abala din ng ibang kasama niya sa bahay nang masilip ko sila. Dalawa ang kasama niya na ayon sa kanyang salaysay kaninang pagdating namin ay mga katulong daw nila yon. Ang aking tiyo Romano ay hindi pa nakararating mula sa bukid at paniguradong matutuwa daw ang mga ito maging ang aking pinsan kapag nakita ako. Nanahimik ako at inalala ang sinabi ni Samson. Hindi kaya lugar ng mga aswang itong aming napuntahan. Baka ito ang dahilan kung bakit inilayo ako ng aking mga magulang sa sarili nilang kapamilya. Wag naman sana. Dahil sa nervyos ay napabalik ako sa itaas at nagtago kaagad sa aming kwarto. Hindi ko alam kung gugustuhin ko pa bang bumaba para malaman kung talagang may katotohanan ba ang mga pinagsasasabi ni Samson, lalo na't matatakutin pa naman ako. Bandang 7:00 nang kumatok ulit si Tia Waning tsaka sinabing nakahanda na raw ang mesa. Nagngitian kami ng aking mga kaibigan kahit na ang totoo ay pareho na talaga kaming nababalisa. Ayaw ko mang bumaba ay wala naman akong magawa. Naging mapilit ako kanina na dumalaw dito sa bahay ni Tia Waning kaya gagawin ko na lang din ang lahat na wag nang magpahalatang natatakot ako para wag ding mataranta ang aking mga kaibigan. Nasa hapag na sina Tio Romano nang makababa kami. Ewan ko ba, mas lalong lumamig ang temperatura sa buong paligid nang magkatitigan kaming dalawa. Kagaya ni Tia Waning ay nangingitim na ang mga mata ni Tio. Tingin ko sa kanya ay hindi natutulog. Medyo maputla din ang kanilang mga balat at hindi marunong makipagbiruan. Habang kumakain, tuloy kami ay hindi ko maiwasang mailang. Pati pagsubo ko ay ingat na ingat dahil natatakot akong marinig nila pati ang aking pagnguya. Sa kalagitnaan ng aming hapunan, nagkatinginan kaming magkakaibigan nang sabihin sa akin ni Tia na wag daw naming itatapon ng buto ng karning inulam namin. Hindi naman ako nagtaka dahil sa amin itinatabi ni Mama ang mga buto para ipakain sa aso. Naisip kong baka may aso din sila. Walang sali-salitang tumayo si Tio nang matapos siyang kumain. Ewan ko ba, bigla akong nakadama ng tensyon nang mapansing umalis si Tia
dala ang mga buto at dinala sa kusina. Sinundan ko siya ng tingin. Hindi ako napapansin ng aking mga pinsan. Para silang mga robot na subo lang ng subo hanggang sa matapos. Tsaka tumayo at nagtungo na din sa kanilang silid kagaya ni Tiyo. Napalunok ako ng aking laway. Sina Samson at Gino naman ay nagkibit balikat na lamang. Hindi namin alam kung ano ang nangyayari, pero nahihiwagaan talaga ako sa kinikilos nila. Kaya naman para makampante ako, sinubukan kong tumayo at sinilip si Tia kung ano ang ginagawa niya sa kusina. Nakita ko nang ibuhos niya ang platong puno ng buto sa kaldero at tinakpan yon. Nandiri ako. Bakit niya inihalo ang pinagkainan namin sa nasa kaldero pa lamang? Namataan ko siyang pumasok ng banyo, kaya sinamantala ko ang pagkakataon. Lumapit ako sa kumukulong kaldero tsaka sinilip kung ano ba ang laman nun. Nagulat ako nang malamang ang mga buto ay muli na namang naging karne na tila ba hindi man lang nabawasan. Gumapang ang kilabot sa aking buong katawan. Nang marinig ko ang tila pag-flash ng inodoro sa banyo, ay nagkumahog ako sa pag-alis at dali-daling tumalikod pabalik sa kinauupuan ng aking mga kaibigan. Gusto ko mang ikwento sa kanila ang aking nakita. Pinigilan ko na lang ang aking sarili. Kamag-anak ko pa naman si Tia at alam kong maaapektuhan ako. Oras na ipaalam ko sa aking mga kaibigan ng lihim na nagsisimula ng umukilkil sa aking isipan. Umakyat na kaming tatlo sa aming silid pagkatapos kumain. Nagpapasalamat ako dahil may signal naman sa aming kinaroroonan. Nalaman kong kanina pa pala ako tinatawagan ng aking mga magulang, kaya nang muli silang tumawag ay sinagot ko na ito. Panay ang tanong nila kung nasaan ba ako at bakit hindi ako nagpaalam sa kanila. Napayuko ako at inalala ang mga kaibigan ko sa bagay na nakita ko kanina. Wala akong nagawa kundi ang ipagtapat sa aking mama at papa kung nasaan kami ngayon. Gayon na lang ang pagpalahaw ni mama nang malaman niyang nasa bahay ako ni Tia Waning. Sabi niya, hindi raw ako dapat nagpunta sa lugar na ito. Masyado raw delikado ang ginawa kong pagpunta sa lugar na to. Ayon sa kanya, aswang daw ang aking tiyahin. At nililin lang lamang kami nito para mahawaan ng pagkataong mayroon sila. Ito raw ang dahilan kung bakit kailangan nila akong ilayo sa lugar na ito. Ang aming lahing pinagmulan ay mga lahi ng aswang. Pumapatay ng walang awa at nakahandang lumantak kahit pa kaanak. Dahil sa aking nalaman, hindi ako kaagad nakapagsalita. Bago pa man kami magpaalamanan, sinabi ng aking mama na huwag kaming aalis dahil susundan nila kami. Bahagya akong nakaramdam ng katiwasayan, kahit alam kong pansamantala lamang ito. Pasado 12:00 nang makarinig ako ng ingay sa baba. Naisip kong sumilip kung sino ang naroon. Hindi ko kasi namalayang pagkatapos naming mag-usap ni mama ay nakatulog pala ako. Lumabas ako ng kwarto at tinalunto ng hagdanan. Hindi na ako tuluyang bumaba dahil nakikita ko naman ang mga taong nakaupo sa malaking hapagkainan. Bigla akong nanginig nang makitang naghahapunan ulit si Tia Waning at sa pagkakataong yon, hilaw na atay na ang kanilang nilalantakan at nangangamoy pa ang lansa nito. Sumama ang aking pakiramdam nang makitang magana pa silang sumusubo. Sa kabilang mesa ay nakita ko ang isang lalaking nakahandusay lang at sa tansya ko ay wala ng buhay. Butas na din ang dibdib at dilat pa ang mga mata. Mukhang hindi niya kinaya ang kanyang biglaang pagkamatay. Halos maisuka ko ang lahat ng kinain namin kanina.
Hindi ko akalaing magagawa ito ng aking mga kaanak. Para lang kasi silang mga normal na tao. Pero bakit ganito? Para wag akong lalo pang mandiri ay tumalikod ako at humarap sa pintuan. Tsaka pumasok sa loob ng kwarto. May namataan akong arinola sa paanan ng aming kama kaya nagmamadali akong tumakbo doon tsaka nagsuka ng nagsuka. Umabot pa sa puntong ang sakit na ng aking tiyan. Dahil naaalala ko ang kinain ko kanina. Posible bang karni iyon ng tao? Nanghina ako dahil sa labis na pandidiri. Hindi ko akalaing makakakita ako ng ganoong eksena. Para kasing hindi normal na atay ang kinakain nila. Parang atay talaga ng tao. Nang mahimasmasan ako ay nahiga ako sa kama at namaluktot. Gusto ko nang umuwi. Kaya lang hindi ko alam kung paano ito sasabihin sa aking mga kaibigan nang hindi nila ako pinagagalitan. Hinila ko sila sa lugar na ito at alam kong sa akin nila ibubunto ng sisi dahil mapapahamak kami ng dahil sa akin. Ayaw ko nang paabutin pa sa puntong ganoon. Masyadong mabait ang dalawa kong kaibigan para ipahamak ko sila. Hanggang sa pagtulog ay naging balisa ako at hindi ko man lang magawang mahimbing na makatulog. Natatakot ako na baka habang tulog mantika kami ay nilalantakan na pala nila kami. Bumangon ako at naalerto nang may marinig na mahihinang katok mula sa kabilang kwarto. Nanlamig ako at halos bahain na ng pawis dahil sa labis na takot. Tumayo ako pero hindi ko tinangkang lumapit dahil natatakot ako na baka may biglang magbukas ng pinto. Nang sa tingin ko ay tumahimik na sa labas, ginising ko ang aking mga kasama. Pupungas-pungas pa sila pero sinabi ko ng kalmado na kailangan na naming umalis. Hindi ko na mahihintay pa sina mama at papa. Kailangan na naming makauwi. Pinagpawisan ako at nabalisa dahil sa labis na takot. Hindi ko alam kung papaano kami aalis pero naisip kong patalilis kaming lalabas nang hindi nila namamalayan. Hindi na kami magpapaalam pa. Sa likod ng bahay kami lumabas kaya napahinga ako ng maluwag. Walang tao doon. Tsaka ko palang narinig ang malalakas na katok sa aming tinutuluyang silid sabay tawag sa aking pangalan. Nanuyo bigla ang aking lalamunan. Nagkatinginan kami ng dalawa ko pang kaibigan at sabay pang napalunok. Yung tipong kahit wala pa akong sinasabi sa kanila, ay alam na nila ang dahilan kung bakit natatakot ako. Alam kong kami ang kinakatok nila, kaya kalmado kaming naglakad. Hindi na kami nagtangkang lumingon pa. Basta na lang kaming nagtungo sa mayayabong nakakahuyan. Nang makarating kami doon, ay kaagad kaming kumaripas ng takbo. Yung takbong animoy nakikipagpaligsahan. Mabuti na lang, walang gaanong harang sa daanan at kahit baku-baku ang daan, ay nakakatakbo pa kami ng maayos dahil sa suot naming rubber shoes. Wala na kaming pakialam kung magalusan man sa bawat sanga na nasasabitan namin. Ang mahalaga ay makalayo kami sa bahay ng aking aswang na tiyahin. Kailangan kong mabuhay upang masabi sa aking mga magulang ang pangyayaring ito. Dahil delikado at baka hindi na nila kami kilalanin sa susunod. Halos maiyak na ako sa pagdarasal. Pinaghalong takot at kaba ang aking nararamdaman. Hindi ko alam na may mga aswang pala sa lugar na to. At mismong kaanak ko pa. Hindi ko na napigilan ng pag-alpas ng aking mga luha habang tumatakbo. Sumabay sa aking bilis sina Samson at Gino na pareho ng pawisan. Gusto na naming makauwi at makarating kaagad. Natatakot na kami ng husto. Nagkaroon kami ng pag-asa nang makita ang isang malaking kalsada kung saan naroon ang isang tindahan.
Doon kami naupo at nakahingi ng tulong. Mabuti na lang, isa palang tanod ang nakatira sa tindahan kasama ang kanyang asawa. Higit sa lahat, ikinatuwa ko ang kaalamang kilala nila ako. Sabi ng tanod na si Mang Tomas, dapat daw hindi na ako bumalik sa lugar na to. Hindi naman lihim sa lahat ng naninirahan dito na ang aking mga kaanak ay aswang. Kami lang ang hindi nahawaan dahil albularyo pala ang lolo ko na tatay ng aking papa. Makalipas ang ilang saglit, namataan ko ang paparating na kotse ng aking mga magulang. Abot-abot ang sermon na natanggap ko sa kanila. Pero imbis na malungkot at umiyak ay natuwa ako. Hindi pala kaartihan ang ginawa ni Mama para mailayo ako sa lugar na to. Totoong mapanganib ang aking mga kaanak, kaya nakapagdesisyon na ako. Ayoko nang magbakasyon pa. Dahil sa pangyayaring yon, nagsilbing matinding aral para sa akin ang pagbalik sa lugar na yon. Ikinuwento sa akin ng buong buo kung papaano nagkaroon ng ganong lahi ang aming mga kaanak. Halos panawan ako ng ulirat nang malaman ko kung papaano ito nagsimula. Hindi rin maaalis sa akin ang pagtataka. Kahit na sa modernong panahon na tayo, mayroon pa rin pala talagang mga nilalang na tinatawag nilang aswang ang gumagala sa ating paligid. Madalas daw ang mga ito na nasa probinsya at nagpapalipat-lipat daw ito ng mga bayan upang makapambiktima. Habang bumibiyahe kami pauwi kasama ang aking mga kaibigan, walang nagsasalita. Lahat kami ay hapong-hapo at nakatulog na lang sa biyahe. Magpahanggang sa ngayon, nananatiling isang leksyon para sa akin ang pangyayaring ito. Kaya ko po ito ipinadala sa inyo para maibahagi sa inyong mga tagapakinig. Babala lang, hindi porket kamag-anak mo pala ay magiging mabait sa'yo. Katulad ng aking naranasan, isang grupo ng mga aswang na hindi ko alam na mga kamag-anak ko pala at muntikan pa kaming mapahamak dahil lamang sa isang hindi ipinagpaalam na bakasyon. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at maraming salamat po. Gumagalang ang inyong kaistorya, Rico. Magandang araw, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jane. 33 anyos. Ako po ay taga Bulacan at nasa Pasay ngayon. Dahil dito po ako nagtatrabaho bilang isang mananahi ng mga magagandang gowns. Pagpasensyahan niyo na po sana dahil hindi ko na po babanggitin ang pangalan ng shop na aking pinagtatrabahuhan. Natatakot po akong mawalan ng trabaho kapag nahila ang aming pinagtatrabahuhan sa issue ng pangalan ko. Noong taong 2005, pinagkamalan akong aswang ng aking mga kakilala, kababaryo at mga kaibigan. Iniwasan nila ako dahilan para muntikan na akong madepress. Sumakit ang ulo ko sa kakaisip kung ano ba ang dahilan at nagawa nila akong gawa ng issue. Naging mabait naman ako sa kanila. Mabuting kaibigan at magalang na babae. Huli na nang malaman kong may koneksyon ng binili kong alahas sa isang antique shop na nagbebenta ng mga naggagandahang second hand na kagamitan. Nagkataong day off ko ng araw na yon nang maisip kong mamasyal sa syudad. Maaliwalas ang panahon. Nagwi-window shopping lang ako sa isang mall nang mamataan ko ang isang tindahan ng mga antike malapit sa food court. Napakunot noo ako dahil dinadaan-daanan lamang ito ng mga tao at mukhang walang nagbabalak na pumasok kaya naengganyo akong lapitan ito. Sa nakalagay na display sa labas na nag-sale ang antikes, ako ang napatitig.
Napakamura nito at halos ipamigay na ito kaysa sa ibenta. May mga litrato din ng mga produktong binibenta, kaya naagaw nito ang aking pansin. Dahil ayaw ko nang magbago ng isip, kagad akong pumasok sa loob para tingnan kung ano ba ang pwede kong mabili. Bumungad sa akin ang kakaibang amoy ng mga lumang gamit na winisikan lang ng kung anong klaseng spray para hindi gaanong malanghap ang orihinal nitong amoy. Nagsimula ako sa paglilibot-libot hanggang sa makarating ako sa jewelry section ng antique shop. Hindi ko maiwasang mamangha habang pinagmamasdan ang nagkikislapang alahas na sa pagkakaalam ko ay nagmula sa ibang bansa at dating ibinebenta sa hindi pangkaraniwang presyo. Tumingala ako at napasinghap nang maagaw ng isang singsing ang aking pansin. Kumikislap ang kulay asul nitong bato kapag natatamaan ng ilaw. Aminado akong nagustuhan ko ang singsing sa unang tingin. May nakalagay na label sa nasabing lalagyan ng singsing at habang binabasa ko ito, hindi ko maiwasang mamangha. Ang nasabing asul na bato sa singsing ay tinatawag na lapis lazuli. Kilalang nagtataboy ng masasamang elemento ang nasabing bato at pwedeng magsara ng third eye ng kahit sino sa mabilis na paraan. Nababagay ang nasabing singsing sa mga taong ipinanganak sa buwan ng Pebrero kagaya ko. Higit sa lahat, ito raw ang batong maihahambing sa planetang Saturn. Dinukot ko ang wallet ko sa aking bulsa at natuwa ako nang makitang kaya ko itong bilhin. Dali-dali kong kinuha ang nasabing singsing sa istante at dinala kaagad sa cashier na napagtanto kong isang matandang lalaki. Nginitian niya ako tsaka tinitigan ng singsing na gusto kong bilhin. Anya, maniwala man ako sa hindi, ay may kalakip na kwento ang nasabing singsing na nagmula pa sa Inglaterra. Ang tunay na may-ari nito ay isa di umanong vampira. Sa halip na matakot, mas lalo akong namangha sa aking nalaman. Naaalala ko ang mga napapanood ko sa mga sine. Siguro'y gwapo ang dating may-ari ng singsing na ito. Ginawa di umano ang alahas para magsilbing proteksyon ng mga vampira laban sa nakasisilaw na init ng araw. Kapag naglalakad silang may suot nun, ay hindi sila nasusunog at mananatiling buhay sa mahabang panahon. May tuturing na isang agimat ang lapis lazuli. Nang mabayaran ko ang singsing, ay masaya akong lumabas ng antique shop at nagpatuloy sa pamamasyal. Pagsapit ng hapon, nagpasya akong umuwi at pagod na humilata sa aking sopa pagkarating ko sa bahay. Pinagmamasdan ko ang singsing at ang makinang na bato nito habang nakahiga. Hindi nagtagal, tila may kung ano ang nagtulak sa akin para bumigat ang talukap ng aking mga mata hanggang sa tuluyan ng makatulog. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nakatulog. Basta ang alam ko, gabi na nang magising ako. Madilim na kasi sa buong paligid. Pero natutuwang pinagmamasdan ko ang aking singsing na suot na nagliliwanag. Naalala ko, nabanggit pala ni Manong Cashier na luminescent. Bumangon ako at pinakiramdaman ang paligid. Tanging tunog na lang ng kuliglig ang naririnig ko. Hindi ko na tuloy alam kung anong oras na. Hindi ko maintindihan kung bakit parang may naririnig akong mga ingay na hindi ko naman dating naririnig. May kalabog at bulungan. May umiiyak at may masayang nag-uusap. Tila ba para akong mabibingis sa ingay nila. Hanggang sa mapansin kong tila kay layo nang naaabot ng aking tanaw kapag napapadungaw ako sa bintana.
Para bang nakatingin ako sa telescope dahil nakikita ako ng malinaw ang lahat ng bagay kahit nasa malayo ako. Kumabog ng malakas ang aking dibdib. Hindi ko maiwasang kabahan at ilang beses magpalingon-lingon. Pakiramdam ko may nangyayaring kakaiba sa akin. Gusto ko mang tuklasin iyon ay nagugutom ako. Gusto kong manlumo nang makita kong walang laman ang aking ref na makakain ko kagad. May mga karne at isda naman pero tinatamad akong magluto. Naisip ko, may bukas namang tindahan sa kanto na pwede kong pagbilhan ng pagkain. Baka magkape na lang din ako doon. Sinulyapan ko ang oras sa wall clock. 10:00 na ng gabi. Ngunit maingay pa din. Hindi naman ako natatakot lumabas ng bahay dahil maraming tao sa ganoong oras, lalo na't may malaking call center company sa tapat ng bahay na tinitirhan ko. Naglalakad lang ako nang maalerto sa narinig na ungol sa may madilim na kanto. Kakaiba iyon dahil para akong nabingi. Malayo lang naman ito pero parang kay lapit sa aking pandinig. Kabadong naglakad ako papunta doon at pinakiramdaman kung ano ba talaga ang mayroon. Nagulat ako nang mapansin ng isang babaeng naglalakad papunta sa madilim na eskinita. Hindi ko alam kung ano ba ang kanyang ginagawa doon, pero nasagot din sa huli ang aking katanungan nang makita kong naghubad siya ng damit tsaka nagpahid ng langis sa kanyang buong katawan. Napasinghap ako nang makita kong dahan-dahang nagbabago ang kanyang anyo. Mula sa mukha ng isang simpleng babae hanggang sa magkaroon ito ng nakahihindik na pangil. Nakanganga ang babae at hinahayaang tumutulo ang malapot na laway sa bibig nito. Nahintakutan ako pero hindi na ako nakapiyok nang makita ko siyang lumundag hanggang sa tuluyan na siyang mawala sa aking paningin. Sinagilaan ako ng takot. Hindi ko alam kung bakit biglaan ko naman yatang nararamdaman ang mga ganito. Pero posibleng may kinalaman ng singsing sa mga nakikita kong nakakatakot na tagpo. Tumakbo ako para lumayo sa aswang. Ngunit kabaligtaran ang nangyari. Hindi ko alam kung saan ako humugot ng lakas ng loob at bilis ng kilos nang makita kong sinusundan ko ang aswang saan man siya magpunta. Nakarating kami sa isang kalye kung saan nakita ko siyang dahan-dahang gumagapang paakyat sa isang bubong. Tila ba siya'y isang butiki kung makadikit ang kanyang mga paa at kamay, tsaka siya sumilip sa yerong sa tingin ko ay may kapirasong butas. Dahil doon ay nabaghan ako. Mukhang may buntis sa bahay na kinaroroonan niya. Hindi ako nakapiyok nang tumingala sa maliwanag at bilog na buwan ng babae, tsaka inilabas ang kanyang napakahabang dila. Hindi ko alam kung ano ang binabalak niya, pero sigurado ako, aswang natiktik ang babae at plano niyang tikman ang tiyan ng kanyang babaeng biktima. Pakiramdam ko, gumapang ang sakit ng aking ulo papunta sa aking balikat, dahilan para manlupaypay ito. Bigla akong nanghina nang maisip na alam kong may aswang pero hindi ko man lang ito kayang paalisin at itaboy. Naisip kong kumilos. Dumampot ako ng maliliit na bato at sinubukang patamaan ng aswang. Nang makita niya ako, umangil siya at kay bagsik na pinanlisikan ako ng mga mata. Naalarma ako at natakot, kaya dali-dali akong tumakbo palayo. Hindi ko alam kung bakit pinasok ko ang ganitong gulo, ngunit nasisiguro kong naagaw ko ang atensyon ng aswang at balak na niya akong lamunin ng buhay. Humahangos na nagtago ako sa isang madilim na kasukalan at hinintay na mawala ang aswang. Nanginginig ako sa takot dahil naririnig ko ang mabibigat niyang paghinga, maging ang malakas niyang pagsinghot na tila ba hinahanap kung nasaan ang amoy ko.
Tila ba napahinto na sa pagkabog ang puso ko nang mapansin kong tumahimik ang paligid at tila nawala na ang nilalang na humahabol sa akin. Sinubukan kong makiramdam at sumilip. Walang kahit na sino ang nasa labas pero masama ang aking kutob. Nasagot nga ang mga pangamba sa aking dibdib nang magulat ako sa biglaang pagsulpot ng nilalang sa aking harapan. Naglalaway ito at kay bagsik ng muka habang tumutulo ang masaganang laway nitong kay lapot at amoy masangsang. Napaatras ako dahil sa labis na takot. Naging paminsan-minsan na lang ang aking paghinga nang basta na lang niya akong daluhungin at hilahin palabas ng aking pinagtataguan. Napasigaw ako at hindi kaagad nakakilos. Pakiwari ko ay mapupunit ang aking bibig sa lakas ng aking pagtili. Ngunit minalas yata ako dahil wala man lang kahit sino ang tumulong sa akin nung mga oras na yon. Nahindik ako nang iaangat na din sana ng aswang ang kanyang matutulis na kamay para gawaran ako ng kalmot. Ngunit hindi ko alam kung bakit kay bilis ko yatang nadepensahan ang sarili ko at nagawa ko siyang itulak. Dahilan para bumalya siya sa isang malaking punong kahoy. Galit na hinarap ako ng aswang tsaka nagpakawala ng matinis na huni. Tila ba nagtatawag sa kanyang mga kasamahan. Napalunok ako. Hindi ko alam kung paano ako nagkaroon ng pambihirang lakas. Ngunit isa lang ang sumagi sa aking isipan. Nagsimula lang naman ito nang maisuot ko ang singsing. Wala na akong mapagpipilian, kundi ang makipagtagisan ng lakas habang nagsusumikap siyang saktan ako. Hindi ko mapigilang mamangha habang pinakikiramdaman ng kilos at galaw ng aswang. Bawat atake niya ay nauunahan ko at mabilis kong nasasalag. Tingin ko nga, isa akong alamat. Natitigan ko ng gusto ang mukha ng aswang at napatda ako ng pamilyarang kanyang muka. Si Aling Nena. Sigurado akong siya si Aling Nena na siyang kapitbahay namin sa probinsya. Napatda ako. Hindi ko alam kung bakit at paanong nakarating si Aling Nena sa aming kinaroroonan dito sa Pasay. Pero isa lang ang alam ko. Nakarating siya dahil kaya niyang lumipad. Mahinang bumulong ako at sinabi sa kanya na kilala ko siya. Kung ako sa kanya, tumigil na siya sa pang-aaswang at magbagong buhay na. Nanlaki ang mga mata ng aswang at hindi na nakapanlaban pa. Umatras siya at hindi na ako tinangkang kalabanin pa. Tsaka nagtungo sa dilim at basta na lang nawala. Napahinga ako ng malalim nang mawala sa aking paningin si Aling Nena. Nanghihina akong napasalampak ng upo sa lupa. Pakiwari ko'y lumipad ang kaluluwa ko sa takot nang mapagtantong ang kinaroroonan ko ay malayo pala sa aking tinitirhan. Niwala akong kamalay-malay na nakaabot ako rito nang hindi ko nalalaman. Tumayo ako at walang ganang umuwi. Kailangan kong bumalik sa antique store kinabukasan. Marami akong dapat malaman tungkol sa singsing na pagmamay-ari ko. Kinaumagahan, bumiyahe na ako pabalik sa mall. Sinadya kong pumasok ng marami ng tao para masiguro kung bukas na ang tindahan. Nang makarating ako sa nasabing lugar, nagtaka ako. Wala ang pwesto ng antique store malapit sa food court. Nagtanong-tanong ako sa gwardya ngunit wala silang alam na antique store sa loob. Hindi ako maaaring magkamali. Naroon lang iyon kahapon. Pero bakit wala na ito ngayon? Sinubukan kong pakiusapan ng security at tingnan ng CCTV sa lugar na pinuntahan ko kahapon. Totoong naroon ako, pero isang bakanting pwesto ang pinasukan ko at kitang-kita ko sa video
na nagsasalita akong mag-isa at may hinahanap kahit bakante naman sa lugar na iyon. Tunay na mahiwaga ang pinagmula ng singsing dahil ako lang ang nakakita at nakausap sa taong nagbebenta nito. Kung ako lang ang pinagkakatiwalaan ng singsing, tunay na mahiwaga ang nasabing antique shop. Kasing hiwaga ng lapis lazuli na nasa aking daliri. Makapangyarihan at kaya akong ipagtanggol laban sa masasamang nilalang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po. Ako po si Jane, ang inyong kaistorya. Mapagpalang araw, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Alan. 79 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari sa isang lugar sa Cebu noong taong 1970. Lingid sa kaalaman ng lahat, kalat sa aming lugar ang tungkol sa mga kakayahang pwedeng gawin ng isang mangkukulam. Sa katunayan niyan, may naligaw sa aming lugar na taga Siquijor. Pinili niyang manirahan sa aming lugar dahil sabi niya, tahimik at malayo sa gulo ang aming munting baryo. Totoo naman yun, lalo na't ang mga tao sa aming lugar ay sanay na sa pagtatrabaho at paghahanap ng makakain. Kaya natuwa ang babaeng ito na napagdesisyonang manatili sa amin para magsimula ng panibagong buhay. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Teresa. Binata pa ako ng mga panahong ito. Nasa late 20s nang makilala ko ang babae. Maganda siya, mahinhin at masyadong misteryosa. Napadpad siya sa aming lugar nang minsang maghanap siya ng mga halamang ugat para ihalo daw sa kanyang ginagawang gamot para sa sakit. Napag-alaman kong isa siyang witch doctor, yung babaeng bersyon ng albularyo. Marami na daw siyang nagamot sa lugar nila sa Siquijor. Gayunpaman, walang may nais na magpagamot sa kanya. Madalas siyang pag-usapan ng mga ginang sa aming bayan. Puro pagbabanta at pagpapaalala na wag daw kaming magkakamaling magkagusto sa babae kung ayaw naming mamatay ng maaga. Natatakot sila na baka magasik ng lagim si Teresa sa aming lugar at kulamin ng lahat ng taong nakapalibot sa kanya. Hanggang sa wala na daw ni isa sa amin ang matira. Natatakot ako pero hindi ko alam kung paano ipagsasabi sa aking mga magulang na tinamaan ako ng husto sa dalaga. Nagkagusto ako sa kanya. Sa kabila ng aking mga nalalaman, niligawan ko si Teresa at ipinakita sa kanila na mali ang akala nila sa babae. Ipinakilala ko pa siya sa aking pamilya sa kabila ng katotohanang hindi nila gusto si Teresa para sa akin. Pinilit nila akong hiwalayan ng babae, ngunit nagalit ako sa aking pamilya at piniling layuan sila. Para sa akin, mawawalan ng silbi ang buhay ko kung ilalayo nila ang babaeng mahal ko. Inalok ko ng kasal si Teresa na kaagad naman niyang sinang-ayunan. Nang magpakasal kaming dalawa, walang ni isa sa mga kapitbahay ang dumalo sa aming pag-iisang dibdib. Kinutya nila kami at itinakwil pa ako ng aking pamilya dahil sinuway ko ang utos nila. Naisip ko nga, ganito pala kakomplikado ang magmahal. Yung humahantong sa pait ang lahat ng kaligayahang nais mong makamit. Maraming nagalit sa aking ginawa. Mas lalo nilang siniraan ang aking asawa ng si Teresa. Pero kahit minsan, walang nikatiting na pagganti sa katawan ni Teresa laban sa kanila. Inintindi niya ang aking pamilya at hinayaan ng mga taong kutsain kami hanggang sa magsawa nga ito. Sabi niya,
Maglalaho din ang galit na nararamdaman ng aking pamilya para sa aming dalawa. Balang araw ay mapapatawag din kami ng aking mga magulang. Inabala namin ang aming sarili sa paghahanap buhay. Nakuha namin ang lahat ng ninanais namin. Bahay, sasakyan at yaman. Sa kabila nun, hindi kami nabiyayaan ng anak. Masyadong tahimik at malaki ang aming bahay para sa aming dalawa. Nag-alala ako na baka maging malungkutin ang aking asawa. Kaya palihim akong nagtungo sa isang simbahan sa Cebu at naghanap ng kahit na anong bagay na pwede kong tawaging pampaswerte sa aming dalawa. Gusto ko siyang isurpresa sakali mang may swerteng dumating sa aming tahanan. May nakausap akong isang matandang ati at inalok ako ng berdeng itlog. Sabi niya, naghahakot ng swerte at magandang balita ang nasabing itlog kapag hinayaan ko itong mamalagi sa aking bulsa. Higit sa lahat, proteksyon daw ito sa kulam, kabig ng engkanto at masasamang elemento. Hindi naman ito isang orihinal na itlog talaga. Isa itong uri ng bato na hugis bilog kagaya ng itlog. Normal na berde ang kulay nito at pinaniniwalaang nakakapagbigay ng anak sa kung sino man ang hindi biniyayaan ng anak. Kahit wala akong patunay na totoo ang anting-anting, binili ko ang berdeng itlog at ibinulsa, tsaka nagpasyang umuwi. Kahit wala pang nagiging resulta, nakikinita ko na ang kasiyahan ni Teresa kapag nagkaroon kami ng kahit isa man lang na supling. Mula nang mapa sa kamay ko ang berdeng itlog, batid kong may nagbago sa pagsasama namin ng aking asawa. Madalas siyang tahimik at matamlay. Hindi ako kinakausap kung hindi ko man lang siya uunahan. Minsan, hindi ako nakatiis at tinanong sa kanya kung may problema ba kaming dalawa. Kahit minsan, hindi ko na itatanong ang mga gusto at ayaw niya, kaya labis kong ikinabigla ng sabihin niyang ayaw niyang magkaroon kami ng anak. Nagtalo kami ng gabing iyon at napagsabihan ko siya ng masasakit na salita. Sinabi kong tiniis ko lahat ng pangungutya ng aking pamilya para mapakasalan lang siya, tapos ayaw niya ng anak. Malakas na humagulgol si Teresa. Sa gitna ng kanyang mga pag-iyak ay umuusal siya ng dasal na hindi ko maintindihan. Tila ba lengguwaheng Latin. Sumakit ang ulo ko sa kakaintindi, pero hirap akong malaman kung ano ba ang ibig sabihin ng kanyang mga sinasabi. Hindi ko alam kung bakit dumagundong ng kaba ang aking dibdib sa labis na takot. Para bang dinadasalan niya ako nang hindi ko napapansin. Gayunpaman ay pinili kong matyagan siya sa lahat ng kanyang ginagawa para malaman kung ano nga ba ang tinatago niyang lihim. Ilang gabi akong hindi makatulog ng maayos. Nawiwirduhan ako sa ginagawa niya. Mas lalong nakahihindik ang mga bagay na pinagkakaabalahan niya. Nagtitirik ng kandilang itim si Teresa tuwing gabi at malinaw na dinadasalan niya ako dahil palagi akong binabangungot. Akala ko nababaliw na siya, pero hindi ko alam na sinusubukan niya pala sa akin ang kakayahan niyang mangulam. Nakita ko nang ikalat niya ang mga kandila na kulay itim sa hugis ng bituin sa sahig. Sinindihan niya ito at tsaka naupo sa gitnang bahagi, tsaka ipinikit ang kanyang mga mata at nag-usal ng mga banyagang salita. Mahina pero madiin at malinaw. Paulit-ulit na tila ba may tinatawag na kung ano. Maya-maya pa, biglang humangin ng malakas. Kahit pinagmamasdan ko siya, ay hindi ko maiwasang makaramdam ng kilabot. Bakit ganoon ang ginagawa niya? Ano ba ang makukuha ni Teresa sa pag-usal ng mga ritual at parang dinadasalan niya ako? Hindi ako nakatiis
at bumangon ako na ikinabigla niya. Pinagbabalya ko ang mga kandilang nakapalibot sa aking higaan. Galit na galit ako sa nakikita kong ginagawa niya, kaya naman naghihinakit na sininghalan ko siya. Ano ba ang kasalanan ko sa kanya at kailangan niyang gawin ito? Ilang beses ko na siyang nahuling umuusal ng ritual na hindi ko alam kung para saan. Sa hindi ko na mabilang na beses, nagtalo kami na humantong sa paglalayas ko. Bumalik ako sa amin nang walang katiyakan kung tatanggapin pa ba ako ng aking mga magulang o hindi. Gayon na lang ang gulat ko nang sinalubong ako ng mainit na yakap ng aking mga magulang. Labis-labis ang kanilang pasasalamat na ligtas daw ako. Nagkapatawaran kami at kinalimutan ng mga masasakit na pinagpalitang salita. Buong akala nila nagkasakit ako. Yun daw kasi ang ipinagkakalat na tsismis ni Teresa sa mga tao sa aming lugar. Malapit na daw akong mamatay. Nabaghan ako sa kanilang sinabi at ikinuwento ang mga bagay na natuklasan ko tungkol sa aking asawa. Wala naman kaming ibang pinag-awayan maliban na lang sa nagalit siya nang sabihin kong gusto kong magkaanak. Ayon kay inay, may kwento siyang nalaman tungkol kay Teresa. Kaya daw ito napadpad sa aming lugar dahil itinakwil ito ng sariling pamilya. Maski ang mga kadugo nito ay hindi nagustuhan ang kanyang ginawa. Makailang ulit na nag-asawa si Teresa at ginawa ng kababalaghan ang kanyang mga nagiging asawa. Dinadasalan niya di umano ang mga ito at pinapatay. Kinukuha ang mga lamang loob at iniaalay sa reboltong pinaniniwalaan itong pinanggagalingan ng kanyang kapangyarihan. Ito ang malagim na gawain ng isang hukluban. Kinulam niya ang mga ito hanggang sa manghina at naratay sa kama. Napapikit ako ng mga mata dahil sa aking nalaman. Hindi ko alam kung ano ang makukuha niya sa kanyang ginagawa. Para ba manatiling bata sa mahabang panahon? Nag-alala ng gusto sina inay at itay na baka kinulam na din ako ni Teresa. Dinala nila ako sa isang albularyo. Mabait si Mang Lucio at maayos kung magpaliwanag. Siya ang albularyo. Kalmado din siya at mabilis malaman ang kahit na anong nararamdaman ng kanyang pasyente. Isinagawa niya ang pagtatawas at tinanong ako kung ano ang nararamdaman ko. Sa bawat tanong niya, ngumingiti at umiiling lamang ako. Wala naman akong ibang nararamdaman at kung totoong kinulam ako ni Teresa ay hindi ko naman napapansin ang sakit, kaya siguro'y may mali lang sa ginawa ni Teresa kung bakit hindi ito umepekto sa akin. Natutuwang pinagmasdan niya ako. Maswerte daw ako dahil sa hawak kong berdeng itlog. Nakaligtas ako sa tiyak na kamatayan. Ang berdeng itlog ang humihigop ng lahat ng masasamang enerhiyang balak pumasok sa aking katawan. Inaagaw nito ang kulam na ginagawa ni Teresa sa akin dahil hindi raw ito isang pangkaraniwang anting-anting. Proteksyon din pala ito sa kulam. Kahit na anong maitim na enerhiya at pangontra sa masasamang elemento. Kaya daw galit na galit sa akin si Teresa ay dahil makailang beses na niya akong kinulam ngunit hindi ako tinatablan. Kung gusto ko raw manatiling ligtas, kailangan kong maging matapang at harapin ang aking asawa. Hindi niya ako masasaktan dahil may tinatago akong agimat. Kaya nitong higupin ng lahat ng enerhiyang gusto niyang ibigay sa akin, kaya sumang-ayon ako sa kanyang sinabi. Kahit labag sa kagustuhan ng aking mga magulang, lakas loob akong umuwi sa bahay namin ni Teresa. Sa bungad pa lamang ng pinto ay nakita ko na siyang nakaabang at nanlilisik ang mga mata na nagbabadya ng kapahamakan. Matapang akong pumasok sa bahay at kinumpronta siya. Mahal ba talaga niya ako o mas mahal niya ang kanyang Panginoon?
Hindi ko kayang tanggapin na mas mahalaga sa kanya ang sinasamba niyang rebulto kaysa sa akin na inisip siyang kabiyak ng aking buhay. Marahas niyang ipinakita sa akin ang kamay niyang may hawak na litrato. Masyado na raw mahaba ang panahong hinintay ng kanyang Panginoon para sa akin na iaalay niya. Mapait akong tumawa. Ibinigay ko ang lahat sa kanya. Hindi ko kayang tanggapin na ang babaeng minamahal ko ay isang alagad ng dilim. Nilamukos niya ang litrato ko sa kanyang palad. Humahalakak siya, ngunit biglang nagulat nang sa kabila ng iniuusal niyang ritual ay nanatili akong nakatayo at hindi man lang natinag. Galit na ikinumpas niya ang kanyang kamay ngunit wala pa din itong epekto. Nang gagalaiting sumigaw siya at nanlisik ang mga matang hinarap ako. Ano raw bang klaseng halimaw ako at hindi man lang ako mamatay-matay? Malungkot ko siyang nginitian at dinukot sa aking bulsa ang berdeng itlog na palagi kong hawak. Bumakas ang matinding sindak sa kanyang mga mata. Paano raw ako nagkaroon ng agimat? Bakit hindi man lang niya nalaman o naramdaman? Isinalaysay ko sa kanya na ginusto kong magkaanak kami. Ngunit hindi niya ito nagustuhan. Pinangarap kong magkapamilya ngunit hindi magkatulad ang aming hinahangad. Siya ang halimaw sa aming dalawa. Masakit man para sa akin. Ibinato ko sa kanya ang berdeng itlog at nakita ang epekto nito sa kanya. Nagsisisigaw si Teresa at tila napapaso. Maya-maya pa, nahindik ako nang makitang ang bata niyang muka ay dahan-dahang nagbago at nagkaroon ng kulubot ang makinis niyang balat. Unti-unti siyang naging matanda. Nagkaroon ng uban at umaalog pa ang mga kulubot na labis na nakakadiri. Nagsisisigaw si Teresa at sinabing sinira ko raw ang kanyang orasyon. Winasak ko ang kanyang ritual at ipinahiya ko siya sa kanyang Panginoon. Umiling ako sa kanya at sinabing peke ang Panginoong sinasamba niya. Tila nawala sa sariling katinuan si Teresa at nagtatakbo papunta sa ikalawang palapag ng aming bahay. Wala na daw siyang mukhang ihaharap sa lahat. Kukutsa-kutsain na siya at walang babalang tumalon siya sa terasa sa itaas at mabilis pa sa 4:00 bumalibag sa lupa. Maraming bali at basag ang bungo. Napaluha ako at malungkot na pinagmasdan ang masaklap niyang kamatayan. Minahal ko siya ngunit niloko niya ako. Isa siyang mapanlinlang na huklubang nagtatago sa katauhan ng isang napakagandang babae. Wala na akong nagawa, kundi ang umiyak na lamang. Ang aking pinakamamahal na babae ay patay na. Ngunit sa kabila ng pangyayaring iyon ay napagtanto ko na mapalad pa rin ako dahil iniligtas ako ng tunay na Panginoong Diyos, ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Nilisan ko ang lugar na iyon at ako'y nagpatuloy sa aking buhay. Umuwi ako sa aming tahanan at maluwag naman akong tinanggap ng aking mga magulang. Sa ngayon po ay nanatili akong mag-isa at hindi na nag-asawa pa. Ngunit sa kabila ng kamalasang nangyari sa buhay ko, ay may pumalit na isang biyaya na nagbigay sa akin ng bagong buhay at naging maganda naman ang aking tadhana. Siguro'y dahil sa tulong ng dasal sa ating Panginoong Diyos at siguro dahil din na nasa akin pa rin ang tanging nagligtas sa kamay ng mangkukulam. Ang anting-anting kong berdeng itlog. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Chris. Sana po ay mapili niyo rin itong basahin at maibahagi sa inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po and God bless sa inyong lahat. Ako po si Alan, ang inyong kaistorya. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento.
Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.